Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu salamu ala Rasulullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Amma ba'd Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Ang paksa natin sa maiksing mga minutong ito ay ang kahigtan ng pagiging matapat at makatotohanan sa pagkukwento o pagsasalita Si Prophet Muhammad, si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi sa Banal na Quran Surat at aya ayah 19 Ya ayuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala o sila ng mga nagsisampalataya, mat matakot kayo kay Allah subhanahu wa ta'ala at ma maibilang niyo ang inyong mga sarili sa mga taong mga matatapat kay Allah subhanahu wa ta'ala. So, <clears throat> ang pagiging matapat ay kung saan ipinag-uutos sa Islam. Ang, magiging, ang pagiging makatotohanan sa ating pagsasalita ay bagay na ipinag-utos ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at ipinag-utos ni Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa isang hadith, sinabi ni Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Alaykum bisidq fa inna sidqa yahdi ilalbir wa inna albirra yahdi ilaljannah. Sinabi ni Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na kailangan niyong maging matapat at makatutuhanan sa pagsasalita, pagkukwento, sapagkat, ang pagiging matapat at makatotohanan sa pagsasalita ay kung saan nag ito sa tinatawag na kabutihan. At ang kabutihan ay nag patungo sa paraiso. At iwasan natin ang pagsisinungaling dahil kung saan ang pagsisinungaling ay kasalungat din ito na kung saan siya ay nag sa kasamaan at ang kasamaan ay nag-aakay patungong imperno. At isa sa mga katangian ng mga hipokritong tao ay ang kung sa kanilang pagkukwento ay may mga um, puro kasinungalingan o may halong kasinungalingan ang kanilang mga sinasabi. Mga minamahal naming kababayan, hanggang dito na lamang ang ating paalaala wa akhiru da'wana. Anilhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.